Hello everyone, I'm Mami Marel of wanderm0mma and welcome back to my channel. Sa mga bago po, don't forget to subscribe and ring the bell to get notified for my next video. Ngayon po ay magluluto po tayo ng potahe using Lady's Choice Mayonnaise. And ano ba yung natin? Bulan na, bulan tayo. In a bowl, combine 1 cup of mayonnaise, 1/4 cup of oyster, 1 tablespoon of Knorr liquid seasoning, 1 1/2 tablespoon of soy sauce, 1 tablespoon of lemon juice or calamansi juice, 1/2 tablespoon brown sugar, black pepper to taste, and salt, and mix it well. Haluin maigi hanggang mag-combine ang lahat ng ingredients, and then i-set aside. Tikman, and then if ever may gusto kayong i-adjust sa lasa, dagdag lamang po na ingredients. Painitin ang kawali sa mahinang apoy. Maglagay ng butter. I-saute ang bawang at sibuyas. And then, ang sili pahaba. Ilagay ang ating mixture. Haluin. At ilagay ang tofu. Haluin ito hanggang ilagay sa isang lalagyan, or if meron kayong sizzling plate ay mas maigi. Maaari niyo pong lagyan ng bell pepper, sili, haba at pula for garnishing. At ito na po ang ating finished product. Tada! Ang ating Sizzling Tofu ala Max. Hope you enjoy it. Happy eating! Thank you for watching.
Hanggat sa susunod muli.